Hello po, welcome sa ating channel. Magandang araw po sa inyong lahat. Nandito po tayo ngayon sa may Malati sa Maynila. Galing po tayo sa home visit ng ating mga kliyente. Una po natin pinuntahan ay sa Mandaluyong City. At medyo binibisita po talaga yung mga client, yung mga tulong pangkabuhayan. Ayan, go tayo, go. Nandito po tayo ngayon sa may Top Avenue. All the way po tayo doon sa may Lasal. Doon po tayo dadaan. At yung mga kasama po natin, bumaba na sila. At uuwian na sila ngayon. Tayo overtime kasi tayo mamaya. Kaya tuloy-tuloy lang ang trabaho. Ayan, mega love shoutout po sa ating lahat na mga OFW. Sa mga dating OFW, mega love shoutout po sa inyong lahat. At ito, pabalik tayo kasi kaya po na sinabi ko, galing po tayo sa pag-home visit ng mga client ng agency natin. At ayan, medyo successful naman yung home visit sa ngayong araw na to. Nakapag home visit po tayo ng apat na kliyente. Yung po ay yung mga tulong pangkabuhayan po na binigay ng ating agency or ng ating pinapasukan. Ayan, shoutout po sa lahat. Nandito na po tayo sa may Quirino Avenue sa Maynila pa rin. Diretso po tayo doon sa unahan. Doon tayo magkakaliwa sa pagkatapos po ng Lasal. Ayan, diretso lang. Pagkagaling po natin ng Mandaluyong kanina, dumiretso po tayo ng Taguig. Doon malapit po sa may Tisda sa Taguig City. Ayan. Bagamat medyo malayo yung Maynila, pagkatapos po natin ng Taguig, dumiretso lang po tayo dito sa may Santa Mesa, Manila. Alright, at pagkatapos po ng Santa Mesa, Maynila, dumiretso din po tayo doon sa may Santa Cruz, Maynila. Ayun ang pinakang huli po nating binisita sa ngayon. Yung mga bakit nga ba binibisita yung mga yun? Yung po kasi ang binigyan ng tulong pangkabuhayan ng ating tawag dito, yung ating agency. Sila po yung mga dating may trabaho na nagkaroon ng problema po sa trabaho, may partial disability po na nagkaroon ng problema, halimbawa nabalian, tapos or yung mga talagang na-disable po yung kanilang mga halimbawa yung paa, yung kamay na mahihirapan na po makapagtrabaho. Ayan, tinutulungan po siya ng gobyerno para makapagsimula. Yung mga naputulan naman po ng paa, binibigyan po ng prosthetic yan na tulong para makapagsimula po sila. Ayan, dito na po tayo ngayon sa may Lasal sa Estrada, sa Top Avenue pa rin. Doon po tayo kakaliwa sa unahan. Ayan, dyan po sa may sa lang street po ito, at sa may Ocampo. Ayan, dito po tayo kakaliwa sa may Ocampo. Papunta po tayo ng Makati City. Ayan, medyo madilim po rito. Ayan po, liliko na po tayo, kakaliwa po tayo dito sa may Ocampo. Diretso po ito doon hanggang sa may Quirino Highway. Ayan, stop na naman. Ayan, go na tayo, go kasi may ginagawa rito sa may area na to. Kaya medyo masikip yung traffic ko. Ayan, kita niyo yan guys, may ginagawa. Pinuhukay yung kalsada, pero itong lubak dito hindi matapalan. Shoutout sa may gumagawa. Ayan po, gaya po nang nasabi ko kanina tungkol doon sa ating trabaho. Kung kayo po ay
merong halimbawa nagka-problema kayo sa inyong trabaho at hindi nyo alam kung ano ang inyong gagawin, hindi na kayo makapagtrabaho at kayo ay membro ng SSS or pag GSIS, pwede po kayong humingi ng tulong dito sa aming opisina. Kung may partial disability kayo, pwede po yan. At kontakin nyo lang po ang inyong lingkod at kontakin nyo po ang inyong lingkod at ibibigay ko sa inyo yung website ng aming pinapasukan para malaman nyo kung anong benepisyo matatanggap nyo. Basta ang mahalaga po membro kayo ng SSS or at least kahit isang buwan, basta membro kayo ng SSS. Ayan po. At kung GSIS naman kayo, pareho lang po ang requirements. Kailangan membro po kayo ng isang ng GSIS or Pag-ibig kahit isang buwan o 2 buwan man lang. Ayan. Dahil one way po dito tayo dadaan sa kanan. Tapos pagdating sa dulo, kakaliwa po tayo. Pinapaikot-ikot nila ang ating mundo. Ayan. Kahit anong paikot nila, wala tayong magagawa. Talagang pinaikot nila tayo. Ayan, Lubak. Shoutout sa Lubak. At doon sa mga interesado po, pwede po kayo mag-message sa aking video to. Magsabi lang po kayo at kukontakin ko po kayo. Huwag po kayo maglalagay dito ng telephone number, basta mag-message lang po kayo at babalikan ko po kayo pag nabasa ko yung inyong message. Mag-private message lang po kayo, mag-PM po kayo sa akin. Sigurado naman po ako na mababasa ko yung inyong mga message na yan. Ayan, andito na tayo sa may anong lugar to. Dire-diretso lang po tayo. Ayan po, at medyo madilim na naman ang panahon sa ngayon. Kailangan natin magtrabaho, kaya ingat lang tayo sa pag-drive. Ayan, tuloy po tayo doon sa pag-usapan natin. Kung interesado po kayo at hindi nyo po alam yung inyong karapatan, halimbawa nagkaroon kayo ng problema sa trabaho, inuulit ko, kung kayo po ay nagkaroon ng problema sa inyong mga trabaho, halimbawa yung napilay kayo, partial disability po ang ating ipapile dyan. Ayan, at mag-CCR muna tayo dito. Ayan po, at inuulit ko po, kung kayo po ay may mga trabaho at napilayan kayo at membro kayo ng SSS o Pag-ibig, pwede po kayo mag-apply ng pangkabuhayan, tulong financial or pangkabuhayan dito sa amin. Basta po siguraduhin nyo lang na kayo nakapag-file ng SSS or Pag-ibig or GSIS. Ayan, dito na po tayo sa may Osmeña Highway. Dito po tayo kanan para makarating tayo doon sa Makati City. Ayan, may harang pala rito yung shortcut. Narangan po nila. Ayan, stop na naman, inabot tayo. Ayan po, nandito na po tayo sa may Osmeña Highway. Ayan, nakita niya si nanay na matanda na, nagtitinda pa rin siya ng saging. Dito, sayang nanay, wala pa tayong kinikita sa YouTube kung mayroon na sana, hindi na po sana kayo magtitinda niyan at kikita na kayo. Ayan, abante. Ayan, may ambulansya po tayong kasunod. Ayan, ayaw pa rin umabante. Dapat umabante na yung isang linya na yan. Ayan, lunsod ng Makati Emergency Ambulance. Ayan, dire-diretso ka na, kaibigan. Ako hindi naman susunod sa iyo dahil bawal po sumunod sa ambulansya kapag may emergency. Ayan, umabante na po sila. Dire-diretso lang, hindi po kayo hulihin dyan. Madilim po. Ayan, nabante na tayo. Dito tayo sa Osmeña Highway.
Dapat doon tayo dadaan kaso hindi natin kabisado masyado yung punta ng San Andres. May mga lusot-lusotan doon eh. Dito tsaga-tsaga na lang, hindi naman po tayo nagmamadali. Tsatsagain natin tong ilalim ng itong ilalim ng Skyway. Ayan po, nasa ilalim po tayo ng Skyway ngayon. Ayan, nakita nyo yung Buendia exit ng Skyway. Diretso lang tayo, dadaan tayo ng Buendia. Ayan, tuloy-tuloy lang po. Inuulit ko po doon sa mga gustong sa mga interesado at meron kayong partial or disability sa iyong katawan at may meron kayo ng isisan pag-ibig, pwede po kayong mag-apply ng tulong pangkabuhayan ng aming company or aming agency. Ito po ay tulong pangkabuhayan ng gobyerno at malaking tulong po ito kung makakapasa kayo sa nasabing ito. Okay. Ayan, tatawid po tayo ng railway. So yung railway transit yan. Dito po tayo ngayon sa may Malugay Street, corner Mayapis Street, Makati City. Ayan, kita nyo po yung mga building na yan. Hindi po akin yan, lalong hindi naman po ako may-ari. Ayan, good vibes lang po. Merry Christmas po sa inyong lahat at mega love shoutout po sa ating mga kaibigan OFW at sa mga kaibigan po natin na mga YouTuber. Mega love shoutout po sa inyong lahat at doon po sa mga naapektuhan ni Kapaing, mag-iingat po tayo at pagpalain po tayo ng Panginoon. Be positive lamang po, mga karaos din tayo. At ako nga po meron din problema sa aking kapatid dahil sa ngayon nasa balik siya ng karamdaman. Inoperahan po siya kaso siguro kailangan niya ng medication, kaya medyo nag-iisip din tayo pero hindi tayo maapektuhan yung trabaho natin sa nangyari. Ayan, sana sa aking kuya maglakasan mo lang ang loob mo, makakaraos din at papasan pat magagaling ka rin. Ingat. Ayan, maraming salamat po sa lahat ng ating mga kaibigan OFW. Hanggang dito na lamang po ang ating video. Ingat po kayo at God bless po sa inyong lahat. Mabuhay po tayo mga Pilipino. Bye bye po. Ingat po tayo.